Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Good day, and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. The Filipino tambay has a bad reputation. Mention the word and we see images of messy people roaming the streets, drinking alcohol and heckling passers-by. At worst, these loiterers are suspected of being capable of waylaying, robbing, raping, and killing people. The government has launched a crackdown on loiterers to maintain peace and order and to curb their potential to commit crimes. As expected, they are howling in protest, claiming shades of authoritarianism and tyranny against innocents hanging in the streets. Today, in Pros and Cons, we raise the question, what makes a tambay? Are they dangerous or not? And can stopping them from doing their leisurely business keep the streets safe? I'm Joel C. Egco, your moderator. Today's topic is sensitive, or rather, it hurts the sensitivity of others. Many fear the government's crackdown on tambay because the good ones are being lumped together with the bad ones, yun ang sabi nila. Is there even a good tambay in the first place? That's why we need to make a distinction and see if the authorities are doing this supposed anti-crime initiative correctly. So, with that, we are joined today by two gentlemen. General Guillermo Elizar. Sir, welcome to the show again. Yes, welcome Mr. back. Joel. Salamat at magandang araw po sa inyo. Kay Atty. Ilan na po nahuli nyo? Well, for the past 21 days, 3 weeks, since June 13, as of this morning, Alright. gusto ko iklaro yun hindi mga tambay ang inaresto natin. Kung hindi those who have violated Local ordinances. Vagrancy, etc. Okay, Walang vagrancy. wala pa yun? Wala na. Decriminalize ang vagrancy. Meron specific that's violations. Okay. Ang ating naging basehan kung bakit natin sila inakos. Alright. Hindi ko sinabing inaresto. Babalikan natin yan, sir, mamaya sa ating main discussion. To my left, we have Attorney Aaron Pedrosa. He is the Secretary General of San Lakas. So, ina-advisean niyo ba yung mga members natin sa San Lakas na huwag tatambay? Baka madaanan ni General minsan. Pinapaliwanag natin anong issue ng tambay kung meron nga dapat na paglabag nga ba sa batas pag nakatambay. Kasi tingin namin, hindi krimen ang pagtambay at wala na nag-decriminalize na. Tama yung sinabi ni Yung vagrancy. Yung vagrancy. Okay, so we're going to discuss that later. So thank you, guests. When we return, we'll start our discussion on tambay and the government's campaign to keep them off the streets. Sila nga ba o mga kriminal lang dapat wala dyan? Okay? Pros and cons, we'll be right back. Hindi naman lahat ng tambay may ginagawang masama or bad. Siyempre, hindi mo maiiwasan na matambay kung wala kang trabaho, di ba? Sila manghuli ng mga ganong klase. Kasi naka-encounter na rin ako niyan, kapitbahay namin. Nakaupo lang kasi may lagnat siya. Umupo lang siya sa labas, nagpapahaan. Bigla lang siyang hinuli ng mga pulis. Na hindi man lang magtanong sila kung ano. Kaya yan ang pangit sa mga pulis. Dapat magtanong muna sila. Siguraduhin nila kung talagang tambay yung bata o ano. We're back on pros and cons. And we're talking about tambay and what the government is doing with them. So, huwag natin patagalin. General, yung bang pagtambay ay isang krimen? Hindi po. Okay. Yes. Actually, ang aming operation is not against tambay. Okay. But those violators of local ordinances. Gusto natin iklaro yun. Well, the public may say tambay, pero sa amin po, klaro, sa ating panuntunan na ginagawa mula ng ito'y para maging mas maliwanag na hindi na namin ginagamit po yung term na tambay sa amin. Okay. So that's politically incorrect? Yes. Well, in monitoring sa atin, kasi alam mo, yung ating Pangulo nagsabi siya na gusto niyang maging maayos ang ating lansangan, ligtas sa ating mga kababayan. Okay. So, para po makomply namin yun,
sa amin po, we have to work within the limits of the law. At ang nakita namin solusyon dyan is paigtingin yung ating kampanya or enforcement ng local ordinances. Okay. Matagal na natin ginagawa yan Okay. since dati pa. In fact, for this particular, itong 2 years sa administrasyon ng ating Pangulo, pinalakas natin yan dahil nakita natin yan napakagandang intervention para sa ating anti-criminality campaign. Mas pinaigting pa natin, syempre sinabi ng Pangulo, pero ang hulihin lamang or i-account for that matter, ay yung mga nagbabiolate ng local order. Ano-ano yung mga violations na yan? Yan, that's very important. Well, basically, ito yung itong tinatawag natin mga paglabag sa decency at saka yung sa peace and order ng mga petty Ito crime. yung nakahubad, decency. Like for example, nakahubad na naglalakad. May ordinansa ang iba't ibang lungsod. Okay. Well, gusto kong sabihin, kung walang ordinansa, hindi rin pwede namin ipatupad yun. Okay. Yung pagsisigarilyo sa kalsada, well, meron tayong batas na yan. Yes, meron na. Yung pag-iinom sa public place, sa kalsada rin. Videoke. Pagmamaingay, meron din iba may ordinansa na bawal mag-ingay, may mga specific na provision doon. Okay. And yung pagsusugal, well, iba yun, hindi natin sinama na yun. Pero basically, ito yung mga basic, pati na rin itong mga disciplinary hours or curfew para sa mga minors. Okay. So, ang context ng sinasabing tambay, in a legal purview, ito yung mga ordinances based na mga, or ito yung nagbabiolate ng mga ordinances, no? Hindi ito basta tumambay na, teka, labas muna ako, pahangin ako, alam mo na, nung araw, Hindi pwede po papay-pay. Hindi ganon, At hindi kung kasama. merong paglabag naman sa amin, hindi rin namin po tinotolerate yun. Yung nakikita natin sa video na paulit-ulit pinakikita na meron nakahubad, hindi pa lumalabas ng bahay, bigyan nilapitan ng pulis, that is not how to do it. Okay. Anong ginawa natin yun? Nirelieve natin Tandaan yun, at tandaan yun. iniimbestigahan. Kaya lang, yun ang nakikita ng paulit-ulit, pero tingnan natin, may mali isa, dalawa, tatlo, pero lahat yun, pinagsisibak natin sa pwesto. Okay. Pero yung pangkaramihan na nakikita nating magandang resulta, hindi man yun ating pinag-uusapan. Okay, so yun ang konteksto nun. Attorney, so how do you find the implementation of this? Ayun nga, sinasabi ni General, hindi naman talaga tambay yung subject ng kampanya, but to ensure the safety of our streets. In that context, ang, di ba, maganda pakinggan. But ano pong, ano niyo rito, observation? Tama, no? Yusek, maganda pakinggan. Pero ang problema kasi nagkulang dun sa pag-qualify. When the President first mentioned this in September 18 last year, Okay. sa harap ng Public Attorney's Office, binanggit niya na hulihin yung tambay. Inulit niya ngayong June 13. Okay. And days after, narinig natin yung si Tisoy Agoncillo, yung Okay. namatay sa loob ng detention center, General, di ba? Ang hindi nababanggit, nababalitaan, ito rin, sa hanay ng Human Rights Organization, may 5 hinuli before. Na ang 4 hindi identified, isa lang yung identified. In due time, we will release the name. Nito lang yan? At patay din, yung 5 yan. Oh. Merong isang nakaburol pa ngayon, sa San Jose del Monte, si Nono, na ang pangalan niya ay si Catalino Cablas. June 19 dinampot, after 3 days, Anong ang, nakuha. ano Tambay. ang, Tambay din. nakatambay lang din. Inaresto kasama ng ibang mga taong nakatambay, pero itong si Nono, hindi na nakauwi. Patay. Saan lugar yan? San Jose del Monte. So that's in Nakaburol. Bulacan? Opo. Bulacan Ang na libing San Jose ngayong del Monte. Sunday po. Meron pang, ibig sabihin, this already brings to 7 yung bilang namin, yung na pinapatay or namamatay, however you may. How do you verify those information? Do you have Yung pamilya mismo. ang lumalapit sa inyo? Yes. O But yung pwede ba silang nakakausap. sabihan, halimbawa, approach sa PNP? Oh, no? Sana, sana maklaro natin yun. Kasi wala sa aming reporting. Well, ako naman ay NCR lang. Oo. Pero maaring nangyari yun. The point is, sila ba yung na-arresto for what violation? Kasi kung na-arresto pag intambay, mali yun. At yung pulis na yun, mananagot yun. Hindi pa pwede. Yung nangyari kay alias Tisoy at kami nakikiramay sa pamilya. Yes, nabanggit Ilan na naman si yung- Bakdon, siyam na. At Okay. lahat kinakasuhan. So itong ibig sabihin natin, meron tayong, alam mo sa atin, may tayong regulasyon. Hindi naman ibig sabihin na pag binayolate yan, itigil na natin itong kampanyang ito. Tingnan natin yung yung mas malaking kalahatan. importansya nito. Di ba? At nakita namin ito ay ginagawa natin para sa law-abiding citizens. Na pag uwi mo sa gabi, pagod na pagod, galing ka sa trabaho, galing sa eskwelahan, natatakot kang maglakad sa lansangan, baka makursunadahan. Ako mismo, opisyal na ako noon Pag naglalakad sa gabi noon, mga parang unang panahon, talagang para kang maamong tupa. At pag nakursunadahan ka, ay malilintikan ka. Yun ang gusto nating tanggalin ngayon. I see. Pero kung meron mga violation, 1, 2, 3 o 7, hindi natin kukonsintihin yan at sabihin nyo sa amin at yan ay pananagutan ng ating At if I remember it correctly, bagay tayo, kabataan natin. Lumaki rin ako na naglalakad lang kami, kasama ko sinasapak, o minsan kami napapatrouble, no? Marami ring reports din na
yung mga gangwar, yung mga saksakan pa nitong recently, nagbabatuan sa hindi gabi. naman nangyayari. Yung ba covered nito, sir? Well, yes, alam mo, itong ating campaign against sa violators nito, kung hahayaan natin itong mga petty crimes, sabihin natin mga light offenses, pag hindi natin sila papansinin o bibigyan ng kaukulang importansya, this will create an urban environment that encourages more petty crimes to happen. Okay. And eventually, pag alam natin, parang hinahayaan natin itong mga krimen nito, eventually serious crime will also happen. Parang yung kasabihan ng araw pa na an idle mind is a devil's workshop. Sabi nga, kung walang ginagawa, katambay lang, baka na maisip ng ano. Would you agree? Yeah, Pero totoo naman sinabi ni attorney, pag merong paglabag, attorney, kasama nyo kami doon. At ako bilang hepe ng NCRPO, hindi ako pa. Yung dalawang call center agent o dinampot, tapos pagkakamali, miscommunication, kahit kung ano man palusot nila, kinulong. Sibak, pati yung... And of course, yung social media, like yung case ni Tisoy, nung bago pa lang pumuputok yun, sa social media ko rin nabasa. And then it was picked up by mainstream media. Then yan, nalaman. So hindi naman natin to tolerate na tatakpan yan. Of course, we have to expose all of these to somehow perfect the process. Kasi ako, if you'd agree, okay na rin yung keeping our streets safe. It seems like a very palatable and very welcome idea. Tama yan, Yusek, no? Kasi dati, nabanggit nga ni General, takot for the safety sa mga bad elements. Ngayon naman, takot sa mga pulis. Baka dakutin. That's a good, gusto lang akong idagdag din. Pagtingin namin sa Sanlakas, yung tambay crackdown, however you may call it now, paghuli dahil sa mga infraction ng mga ordinances, is really a crackdown dun sa mahihirap. Okay. Sa buhay ng isang manggagawa, halimbawa, General, sa konteksto na hindi naman tinudukan yung contractualization, pagkatapos ng 5 buwan na walang trabaho, tambay yan. Anong solusyon doon? Aarestuhin mo ba yung tambay? O aarestuhin mo yung ugat, bakit may tambay? Okay. Yun yung sinasabi namin sa Sanlakas. Tama na pugsain, sugpuin yung mga kriminalidad, but not at the expense nung freedom of association nung mga tao. Tumatawid na rin dyan. How do we differentiate now a tambay who is, alam mo yun, naghahanap lang ng trabaho. I accept that. How do we differentiate those tambays from the tambays na gagawa ng katarantaduhan? May formula ba tayo na... Kasi wala nga dapat definition under the law yung tambay. Article 202 of the Revised Penal Code has been repealed in 2012. Wala nang vagrancy. Okay. Wala na yung vagransya. What about loitering? Wala na rin. Tinanggal na yung loitering. Ngayon, may mga curfews, halimbawa sa mga minors. Because that's the doctrine of the state. Kailangan pangalagaan ng Estado. But we have to remember, last year, nagpalabas yung Supreme Court decision, yung spark na kaso po, General, in-strike down yung Manila and Navotas ordinances against curfew dun sa minors. Dahil ang kanilang dinalabag na yung freedom of association ng minors. Yes. Okay. Attorney, isipin mo na yan kasabang Quezon City yun na TRO. Pero in-uphold yung in-uphold dahil ang dapat na pe-penalize sa pag-enforce ng disciplinary hours, hindi yung minors. Tama. Pero dapat yung parents. Kaya yung na-uphold itong sa Quezon City kasi parents ang binibigyan ng penalize o ng hindi ito. Kaya i-correct natin yun. Ngayon, we sympathize dun sa mga mahihirap na kababayan natin, tapos wala pang trabaho, pero hindi namin sila inaaresto na tambay. Ang inaaresto namin, umiihi sa kalsada, umiinom sa kalsada, nagsisigarilyo sa kalsada. Ito yung mga nakahubad sa kalsada. Pero kung hindi sila kaganon, walang reason para sila arestuhin. At gusto ko lang iklaro na out of the 32,803 na sinasabi ko, 58% or 19,000 hindi po namin kinulong o sinampahan ng kaso. They were just warned. Ito sinasabi ni Presidente na wala naman ako sinabing kulong. Kundi... Yes, ito violators siya mga yan ha. Violators, hindi kami pwede magdala sa police station na hindi violators. Pag may dinalang non-violator, kaso sa pulis yun. Pwede namin kasuhan yun. Ngayon, 28% or around 9,000, ito ngayon yung binigyan natin ng, kumbaga, nagmulta sila sa may fine. May fine dito sa LGU. LGU, barangay. And only 14% or around 4,475. Ito lang yung sinampahan sa piskalya.
ng And- samut-saring kaso. No, kaso ng, kaso paglabag sa ordinansa. Ordinansa, At gusto natin iklaro, as of this morning, only 26 of those who have been referred to city prosecutor are under the custody of the police station. 26 lang yung nakikita nating sandamakmak na marami yun, hindi po yung mga violators yun. I So see. ito po yung ating ito yung report. Every day, minomonitor ko yan. So sinabi kong under custody dahil even yung iba dyan, hindi man nakakulong. Kasi ang usapan nga namin, nung tumaas ang issue na ito, bigyan natin ng pagkakataon kung kaya ay first time na offender. Pagdala sa police station, chinek sa database, walang record, at hindi naman sila maangas, paalalahanan na lang at pauwiin. Dalhin sa barangay, pasundo sa mga magulang. O kung sino man, o kamag-anak. Pero kung sila ay pananagutin sa batas, pwede magmulta. At yun nga, only 14% ang nasampahan ng kaso sa piskalya at 26 na lang ang natitira sa aming kustodiya. 26 meaning 26 individuals. 26 Yes. So, people. ibig sabihin natin, considerate naman ang ating pulis. Dahil tayo ay naniniwala, attorney, talagang totoo sinabi mo, hindi dapat ito ihalubilo sa napakaraming kulungan natin na talaga namang grabe ang sitwasyon. You can just imagine, pag ito ay nasentensya ng judge, alam mo ang penalty niya, ipa-fine mo lang or community service. And yet, bago siya ma-penalize, nakulong na muna. Haba-haba. So, naintindihan namin attorney yun. Kaya, ito yung mga bagay na wala kaming control. Pero what we can do is, Korte. wag natin ikulong, sermonan na lang kung kinakailangan at wag nang idemanda pa. Well, we have a very interesting topic. We have a very interesting exchange right now. But we'll need to take a short break. When we return, we'll continue our discussion and take time to see what social media has to say about our topic, which is tambay. So don't go away. Wala mo ginagawang masama yun. Sila huli. Para sa akin, wala naman sigurong masama kung huhulihin yung mga tambay sa lansa, lalo na kapag gabi. Kasi nga, di ba, may curfew. Kadalasan kasi, hindi na lang nila sinusunod yung curfew kasi ang iniisip nila, ay, wala namang manghuhuli. Ngayong may nanghuhuli. Dapat lang talaga nahulihin sila kasi, una, sila yung posibleng maging sanhi nung kaguluhan dun sa area na yon o kaya sila yung nagiging dahilan ng iba't ibang uri ng krimen. Tsaka, ang pinakaparusa naman sa kanila is isang overnight lang sa barangay or sa presinto tapos ipapasundo na sila sa kanilang mga magulang. Kadalasan rin kasi yung mga nahuhuli is menor de edad na dapat naman talaga nasa loob na ng mga bahay. At hindi rin naman natin pwedeng sisihin yung mga pulis kasi ginagawa lang nila yung trabaho nila. So you're still watching Pros and Cons. Let's find out what our followers are saying about today's topic. Ang tanong, does the community benefit from the enforcement of local ordinances against loiterers? Yeah, not Yun yung loiterers tanong. pa rin. Mali pa rin yun. Mali pa rin yun. Oo. Dapat di binabanggit yung tambay. Yes, violators Of ordinances. Alright. So, however, matutuwa ka dito. Sa almost 400 na bumoto, 98% ang sabi, oo. Nakakatulong. Dahil siguro napapaliwanag natin kung ano yun. Diba? So 2% lang nagsasabing hindi. Sabi ni Yo Epifanio, SJ, kapag bawal ang tambay, anong excuse ng mga snatcher at hold-upper na nabibiktima sa daan? Sabi niya, ang dami-daming video sa YouTube. Itong mga, politika to, LP centers kasi ang tambay nila sa executive villages. May mga guards at CCTV nagmamonitor. Okay, from Jean, Adrian Formaran, nami-misinterpret kasi, PH, tambay lang. Halimbawa, tambay ka from 9 a.m. to 9 p.m. at wala kang nilalabag sa ordinansa ng barangay nyo, di ka naman huhulihin eh. O, tama. Yes, totoo. Di ba? Kay Rai Villaruz, yes na yes, sabi niya. Tambays can also be productive members of society. Yun lang ay dapat iwasan na ang katamaran. So, nanganganak na yung issue na iba-ibang issue. Ngayon, may katamaran ang binabanggit. No? But going back to your clarification, we should avoid the term tambay. Tambay. Okay, so ang tamang politically correct term pala dyan, violators of local ordinances. Well, siguro sa mga layman sir, sa pag-uusap nyo, okay lang yun. Pero as far as we are concerned,
violators lang ang pwede namin hulihin or i-approach. Sa konteksto ng pulis, yes, tama. hindi naman namin actually hinuhuli. Kaya nga, itong 19,000, ito yung kinotion na natin or hindi naman lahat sila. Okay. Attorney. Ang parati nating sinasabi sa lakas, any measure taken by the state will always use the coercive powers of the state. Okay. Kasi nasa kanya ang buong resources. Kasi whatever the president says, it's public policy. Yung nga, dapat ang ginawa sana ng mga police, imagine the first wave of arrest, ang paliwanag ng mga police, di ka ba nakikinig sa sinabi ng presidente? Yun po yung aresto ng barkada. Yun yung naging... Yes, attorney, totoo yun. Yun yung sinabi nila. Pero... Hindi nag-clarify. Yes. What the PNP hierarchy could have done was, ano ba to? Ano ba tong sinabi ng presidente? And until the president later on, parang left the police to But the president himself, Sabi niya, hindi I ko think sinabi, clarified the statement. Alam mo sa amin, pag nagsalita ang presidente, meron siyang commander's intent na tinatawag natin. Okay. Yung commander's intent, pag yun i-implement namin, within the base, hindi man kami siraulo na pag sinabi niyang gumawa kami ng isang, commander's intent siya is ganyan. We will implement that within the limits of the law. So kami, para makakomply dyan, di manghuli kami ng mga violators of the law. Ngayon, kung gusto nating wag hulihin yung mga yan, tanggalin natin yung mga ordinansa na yan. Otherwise, kung naandyan yan, it is specified in the ordinances, yung provision doon na the police is requested to implement that ordinances. And ngayon nga, pag i-implement natin, we are very considerate. 58%, ulitin ko, ay pinalalahan lamang. Yes. At kaunti, hindi na nga kinukulong dahil we are also, naiintindihan namin sitwasyon. Sa totoo lang, nakita namin ang logic ng sinasabi ng mga advocates and human rights. Kaya nga ang instruction ngayon, i-warn na lang kung pwede. Pero kung may previous record, i-file natin ang kaso. At huwag nyo nang isama sa kulungan ng mga hardened. Yes. Kung yung mga may kaso talaga. Kaya nga ngayon po, ilan na lang, as of this morning, 26. Alam nyo, bukas yan, magiging 0, tapos madagdagan na naman, pero hindi na siya tumataas dahil aware ng ating kapulisan ng ating panuntunan. What about curfew? Yan. Yes, yung mga local, ang may curfew, disciplinary hours na tawag natin dun sa mga may ordinansa lang na mga lungsod. At ito usually ay from 10 in the evening up to 4 or 5. Okay. Minors na walang kasama. Kung may kasamang matanda, okay hindi lang. ba natin pinupuntahan yun? I see. Opo. At alam nyo, ang natutuwa dyan mga magulang, kasi minsan mga magulang, hindi na kaya ang mga bata. Kaya ito ay napakaganda for crime prevention. Pero ito pa. Pero hindi po yun, napakahigpit din ang panununtanin. Just like sa mga babaeng, meron tayong mga specific guidelines sa gagawin. Sa mga bata, ganun din. At yan po ay ating sinusunod. Lalo na ngayon, na lahat ay nag-o-observe dyan, talaga itong mga bata, hinahatid sa bahay o pinasusundo, hindi man po kinukulong yan. Actually, hindi na po namin dinidemanda yung magulang. Alam nyo kung bakit? Problema pa, pag demanda mo, lalong walang mag-aasikaso sa mga bata. At saka walang pampayad sa litigation yung mga yan. Totoo po yun. At saka pati, instead na may mag-aasikaso sa mga bata, pag yan dinemanda mo at kinulong, lalong walang mag-aasikaso. So ito yung sinasabi na Tori na hindi ito simpleng problema. Ito may social problem na dapat makinig ng lahat. Tatay ka na rin, no? Hindi pa. Okay. But you know, a lot of parents na mga kaibigan natin, how do they look at it? From the purview, not as a sanlakas sa official, no? But anong narinig mo sa paligid? Kung ang usapin ay curfew, sang-ayon sa curfew. Okay. Lalo na Curfew, which is also one of the ordinances, di ba? Ng mga kung local dapat laws. lang malinaw. Okay. Yun lang. Before, nung kakaupo pa lang ng presidente, overwhelming kahit sa household namin. Yung pagsuporta dun sa mga measures ng president. Ngayon, sa loob mismo ng household namin, nung nagkaroon ng tambay crackdown, parang mali na yata. Kasi kahit kami paggabi nandun sa labas, sabi ko, ingat kayo. Baka nakita nyo nangyari sa Facebook. Yan ang posibleng mangyari. It creates the culture of fear. Nagkaroon ng stigma. Oo. Nagkaroon lang ng stigma. Kailangan may malaking bagay na dapat gawin ng kapulisan para linisin ang pangalan nito. Yung kaso ni Tisoy, nagkaroon ng stigma. How do we solve the stigma now? How do we address the kasi problem? Po, yan ay ilan-ilan na napansin. Kasi nga, walang hindi mapansin yung magaganda dahil maganda eh. Pero pinansin ngayon, itong pagsabi ng pulis, tanga din naman pulis ito. Sila ba namang di ba, na sabi, batas yan, kaya kailangan i-implement natin. Pero we know for a fact, ang ating kapulisan, nag-aral yan, nag-training yan. So alam niya na pwede ka lang manghuli kung merong paglabag sa batas and ordinansa. Other than that, you cannot even invite. Kaya klaro natin yan, there's no such thing as invitation. That is tantamount to arrest already. Huwag kang mag-imbita kung walang kasalanan yan. Pero may pagbalabag, by all means,
we can bring them to the police station observing the protocols. Pero ang hindi na nga natin ginagawa po yung ganun dahil alam natin, ito ay maliliit na offense at kailangan na lang natin pahalagahan na sana po mag-cooperate lahat. Kaya ulit natin sa ating kababayan, sana po huwag kayong umihi sa kalsada, huwag kayong mag-inom sa kalsada, huwag kayong lumabas ng hubad, at wala kayong magiging problema. At ito inuulit natin para sa mga law-abiding citizens na dapat nakikinabang ng tahimik na lansangan. In short, kung wala kang intensyong masama, ba't ka matatakot? Di ba? At kung ikaw may gumagawa ng kalokohan at ikaw lumalabag sa mga lokal na batas sa barangay nyo, medyo kabahan ka na. Dinidisiplina lang natin. Yung po sinasabi naman na kinakabahan sila sa pulis. Parating niyo po sa amin, hindi namin talaga ito tolerate yan. That's good. Yan ay out of the 29,000 uniformed personnel ng NCRPO, merong bugok na ilan nagbabiolate dyan. Puro sibak na at under investigation. Kaya yung sinasabi natin na kamalian na yun, maging lesson yun sa lahat na mali yun. At alamin ng bawat isa ang kanilang karapatan. Pero Thank you. kahit naman yung sinasabi yung kung Sige, wala quickly, kang maling ginagawa, matakot. Yun na nga, kahit wala kang ginagawa, Nagkakaroon ng fear. nagkakaroon ng takot kasi hinuhuli. Ay, hindi na ngayon. Walang hinuli. Yung sinabi natin na hinuli, sabihin nyo sa akin at dadagdagan natin yung mga sisibakan natin sa pwesto at iimbestigahan. Isumbog lang. Isumbog lang kasi yung mga yun, sinibak, natin? Pinarusahan na rin naman Pinarusahan natin. na. Yung mga mali ginawa doon sa mga alleged tambay o ano man, naparusahan na. But then again, gentlemen, again, very short ang ating oras talaga para sa isang napaka-importanting usapin na ito. So with that, I'd like to get your final word, sir. Yes. As a reminder to our viewers. Yes. Ang napakaganda ng hangarin ng ating Pangulo na magkaroon tayo ng lansangan na wala tayong agam-agam pag nasa gabi, hindi ka maharas, hindi ka mabiktima ng criminal elements. At yung ating Chief PNP, si General Bayante, ay talagang itinaguyod itong pag-implement ng local ordinances para ipatupad ito. So ito po yung ginagawa namin para sa inyo, mga law-abiding citizens, at para po sa ating mga kababayan, huwag kayong mag-agam-agam. Ang ating kapulisan, ito po ay committed at determinado na ito po ay isulong para sa inyong kapakanan at hindi para dun sa mga lawless elements. Lahat tayo nabiktima, kahit ako mismo, nabiktima rin ng tambay, kahit pa opisyal na ako, para ako maamong pagdaan dyan, baka makursundahan ka ngayon. Mas marami at nakikita ng ating mga kababayan na sila ay ligtas sa ating bansa. Alright. Well said. Attorney, your turn. We're speaking, Sanla kasi speaking from historical experience. Nanggaling na tayo sa isang madilim na yugto sa ating kasaysayan na yung mga tambay pinagbawal. Mere association ng 3 katao, bawal. That is our authoritarian past. Our task bilang mga mamamayan, suportahan yung kapulisan sa pagsugpo sa kriminalidad. Pero hindi krimen ang pagtambay. Hindi krimen ang association. Doon tayo tumitinig. Doon natin kinukuha ang attention ng gobyerno. We resist any measures, any laws na magkukurtail sa ating mga karapatang pantao. Doon siguro tayo magkakasundo. Dahil ayaw naman natin na kung karapatan na natin ang on the line, tambay hindi, ay walang gagawin yung kapitbahay natin, kamag-anak natin. Okay. Very well said. Thank you, gentlemen, General Guillermo Elizar and Attorney Aaron Pedrosa. We appreciate your being here on the show. Don't forget to tune in next week as we discuss another important issue. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against. You may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Joel Ciego. Thank you and see you on the next episode of Pros and Cons.